Hi guys, habang hindi pa nagsisimula yung harvest namin, nandito muna kami sa mangga paho. Nangunguha kami ng mangga paho ni Bibi. Kana guys, gibato na niya ang mga hinog guys, kailangan kay hinog. Tara, nangatagak na, bali upat ang tagak. Tapos dito Bi, kato ba dia pitay Bi, linya dia Bi. Dia. Gi. Sige dapat lagi dia. Sige. Uy, wa mo kakaigo. Siya akong tigbato guys kay buotan nga pagkataon niya hunter pod ay basta manguan mamurit chuta basta kanang kuan manugo ta dito Bi ba og dakan kay dito Bi kay kana da bang linya ko siya guys asa dapat magbato na dito guys ang dagang hinog dali Abi nga pa siya bato and then ako po dito guys atay fulak guys, oh my god guys, first ko pa kayong fula. Sige na Bi bato dali pamato kana nagibato niya guys. Dia. Pakita na ko yung mangga guys dito tabi sa dalan Bi. Hoy, amo ba to? Diri guys, na diri. Pakita naman ni diri guys. So naa diri ang mangga guys, pakita na ko nimo guys. Merong guwang at meron na ring hinog. Asam to mahinog Bi? Nawa man to Bi oy. Matubi. Ngayon siya guys, di maklaro ang hinog. Basta naa siya di daghan. Dara og example hinog kayo. Paho lami kayo. Pangitaon na niya ang nahulog nga mo nga mga hinog. Pagbato niya. Kung naaba siya makitaan. Mauna. Pila ka buok? 2. Guys, kasi si Bibi guys ha. Single pa rin siya guys. Pwede rin siya makig tumingil. 2 na ito natagak Bi. Daga mo ito natagak Bi. Ha? Wala na diya jud na di nga diri day una di nga kani diri guys dili na mong lugar diri pero nang harvest mi diri niya wala man kaayo ka ng 4 Bi pero ko din Bi nahinog na siya guys ang di ba daot presko pa bagong tagak ha bagong tagak siya bago siyang tagak daghan kaayog hinog na tama ni Bi oy. Tama na yung 4 mango mo siyang 4 mango diri sa kuan mangga 4 mango mangga paho na siya halami kaayo pero mas lami yung nanguhaan niya si Bibi shoutout sa mga babae Bi ibugon ka single biya ka shoutout na yun shoutout ko say shoutout mo ba shoutout sa mga single dia anya say mga istorya sa mga single Marto. Dilo guys, singot kaayon din ang hanap si Bibi niya. Yan ang gikaon niya. Pakita sa rabis ng gikaon Bi. Reta. Ang ako ang gikuha kaning hinog jud kaayon, di siya daot ha. Kani basta ing ani giglubot guys, manang simi siya murag kanang itom mo na kanang tamis. Para sa ako mo na siya sign nga tamis ang mangga. Then I try na to niya. Fresh ko man fresh from the farm, hindi na kailangan hugas. Wa man ni gagi spray. Look at that. Ay, against the light hindi siya hindi makita yung masyadong yellow. I'm gonna try it this. Ito? Ay. Nakalamang lang guys kapag meron ka dito sa probinsya guys, no. Marami talagang makukuhang puno na hindi mo na kailangan bayaran. Tulad nito guys, sobrang tamis. Kabila itong manggang paho guys, hindi to kasali sa aming binibili dahil yung binibili lang namin mangga Cebu. And then sakto, katabi lang siya sa ito yung mangga na paho, tapos dun yung hina-harvest namin, yun yung team ko guys Yun yung team, yun yung team ko guys. Nagtatrapal pa sila and then ako, habang nagtatrapal sila ako, nangunguha ng mangga hinog, sarap
Thank you for watching.